Nababo Kabalen ko, musta kayo po? My name is Louie and welcome to Where in Pampanga. So, isa nga sa mga problema ng quarantine ngayon ay di tayo makapamalengke, di tayo makalabas ng bahay. At iyon ang problema na gustong solusyonan ng partner business natin ngayon. So, actually, kagagaling ko lang doon sa gate namin. Pinick up ko yung pinabili namin sa kanila and papakita ko sa inyo kung ano yung mga nasa box natin. So, yun nga, so for today's sponsor, we would like to thank Bizarre Palengke. Sabi nga ng sa fan page nila, from the market to your kitchen. In charge sa cooking, either a mom or a dad, no? And hindi kayo makapamalengke, hindi kayo makalabas ng bahay. Might as well consider their service. Si Bizarre Palengke, ang sabi nga sa fan page niya ay your gateway to palengke. So, whatever it is that you need na kailangan ipamalengke, just message them or just contact them dun sa delivery number nila, and then you can negotiate or discuss kung ano yung kailangan mo at gagawin nila para sa inyo. So since ito yung mga kailangan namin dito sa bahay, yun nga, hindi kami makapamalengke, sila ang kasagutan sa aming problema. So papakita ko lang sa inyo kung ano yung nasa palengke box natin. So meron tayong chicken nuggets for my kids. So, mahilig din sila ng french fries for their snacks. Of course, meron tayong kangkong, okra, bananas for our fruits. Some more fruits. You have your apples and your oranges. Some mga vegetables pa rin. So, onions and garlic. You can also order from them. And then, sa mga fish and meat naman natin, yun guys. So, papakita ko na rin sa inyo. So, meron tayong tilapia. Meron din tayong pork meat. Ayan, no? Shrimps. Of course, some more pork meat. And then lastly, for the meat, guys, of course, meron tayong chicken dyan. Okay, so I think para sa amin, family of 4, this is gonna be good for like 5 days probably. Yan pa tayo palang dyan. Yan, so isang tray din ng itlog. Isang tray ng itlog. Ayan, kasama yan. So, yeah, ayusin ko muna to. Give me like 1 second. So, yun guys, ang main problem na gustong isolve ni Bizarre Palengke is we don't need to go to the palengke physically. Hindi na tayo kailangan pumila. No more wet market, only online market. So, if you're interested to get their services, make sure to check out po yung kanilang fan page. I'm gonna be posting here, and for more information you can contact them on these numbers. So there you have it guys, no more worries kung hindi tayo makalabas ng bahay. No minimum purchase, kahit 100 pesos lang po yung item na gusto nyo pabili sa kanila, gagawin nila that for you. So meron po tayong delivery fee, and to know more about that, you need to contact them para po mas detail kung magkano yung delivery fee. Until our next quarantine video, bye!